kamusta po kayong lahat? Dahil nag-crave po ako sa Pancit Bihon Guisado. So ngayon po magluluto tayo ng Pancit Bihon jullienne. Tara po, samahan niyo po ako. I-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng Bihon Guisado. Yan po. Meron tayong 500 grams squid roll. Instead of chicken po ang gagamitin ko, so gagamit po ako ng squid roll, 500 grams, 1 big onion, 3 cloves of garlic, 2 carrots, 1/4 grams of beans, 1 big capsicum, 1/4 grams of cabbage. At syempre po gagamit tayo ng maggi magic sarap para lalong lumasa ang ating bihon. Ayan po, nagdikdik po din po ako ng paminta, half teaspoon, at 1 kilong Golden Bihon. Kahit ano pong uri ng bihon ang gagamitin nyo. Siyempre po ang ating toyo. Ayan po. Ayan po ang ating mga sangkap. Nagpainit na rin po ako ng ating mantika sa kawali. Ayan na. Mga 3 tablespoon po na mantika. After 3 minutes po, ayan, medyo fry na po ang ating squid rolls. So maglalagay po ako ng 1/2 cup of soy sauce. Siyempre po ang ating dinurog na paminta. Depende rin po sa inyo kung gaano kayo kadami maglagay ng suka. Ng toyo. Kung nasa lagayan, 3 cups po siya. Ayan. 3 cups po ang nilagay ko na tubig. So, magdadagdag pa din po ako ng another 3 cups. Kasi po 1 kilong bihon ang ating lulutuin. And po 6 cups of water ang ginamit ko po. So, hintayin po natin siyang kumulo bago ilagay ang ating mga gulay. So, pwede rin nyo pong ang iba po, ibang version naman po, pwede rin nyo pong igisa ang gulay. Sa akin naman po, tayo ko munang kumulo, saka ko ilalagay ang gulay. Yan po. So, hintayin muna natin kumulo. Ayan po, kumukulo na po siya. So, ilalagay na natin ang ating carrots, saka beans. Lalagay na rin po natin ang ating noodles, bihon noodles, para lumambot na din po. Yung iba po, binababad nila ang bihon noodles. Ako naman po, ayoko maging malabsa ang aking bihon. So ito po ang aking version. Ilubog-lubog lang po natin hanggang lumambot ang ating
bihon. Yan po. So kusa din po siyang sisip-sipin ng bihon ng ating nilagay na tubig o ang ating sabaw. So hintayin lang po natin. Lutuin po natin ang ating bihon ng 10 minutes. After 10 minutes po, ito na po. So na-absorb na ng bihon noodles ang ating sabaw. Ilalagay na rin po natin ang ating repolyo at capsicum. Yan. Tapos po, halu-haluin lang natin para ma-mix ang lasa ng ating ingredients sa ating gulay. At para rin po maluto ang ating repolyo. Ganyan lang po kasimple guys ang aking version ng bihon guisado. So hintayin lang po nating maluto ang ating nilagay na gulay. Lutuin lang po natin siya ng 3 minutes. Yan, bango. Siyempre po, ilalagay na rin natin ang ating Maggi Magic Sarap para lalong lumasa ang ating Pancit Bihon. At lutuin natin siya ng 3 minutes. After 3 minutes po, ito na po ang ating bihon. Ayan, luto na po siya. Ready to serve na po siya. Bango. Ayan po, kung napapansin nyo po, dry ang aking bihon at hindi po siya malabsa. Yan. Bango. Amoy squid balls. Luto na po ang ating bihon. Ready to serve na po siya. Enjoy eating. Tara po. Kain na po tayo guys. Ito na po ang aking simpleng Pancit Bihon Guisado. Yan. Yum, yum, yum. Yan po, bango. Amoy squid rolls. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.